What's up mga kawaray? Ito na naman pala yung pangalawa nating video. At mayroon po tayong kasama ngayon na si Brian. Brian, pasok! Ay. Yo, what's up? Po siya. Natin ngayon ang calamaris. Wow! Quick. Calamaris with isaw, tsaka manok po, at tsaka hotdog, dugo, tsaka isaw ulit, at tsaka paan ng manok. Ito po. Tsaka atay ng manok, tsaka laman, tsaka manok ulit, at tsaka yung mga sauce po natin, lahat po ay manghang. At tsaka mayroon po tayong pipino. Wow! Ito na po at magsisimula na po tayo. Hello, Bri. Let's eat. Okay guys, simulan na natin. Bri, kain na. Boy. Natin. Mm. Unahin po natin yung pula. Mukbang. NANI?! お前はもう死んでいる。 Talaga. Mario. Calamaris. Wala tayong dito hindi manghang. Lahat yan manghang. Mahina ako sa maanghang. Ulit. Pangalawang kagat. Ate, tikman natin itong calamaris pa guys. Wow! Yung sa kanya, calamaris with isaw sa loob. Yung ganito. Yung loob niya isaw. Kasi ito yung totoong isaw. Ito kasi may halo lang harina to eh. Harina ba? Tikman natin itong pangalawang sauce. Malutong. Tigas. Malinam. Muntik na tumalo na. Oh. Ano ito? Manghang. Pusit to eh. Umaya. Busog pa ako. Agka pa? Ba't di ka na kumain? Busog ako sa kanin pero sa ulan. Nice. Ito pala hindi pala ito manghang. Kala ko manghang. Hindi man nga. Ang tamis. Fresh from the gulay. Ang kagulay-gulay. Pangalawang stick. May humihingi ko pala. Yung sa likod. Nangingi yung editor. Kapakin natin yung Nakawala dito siya kumakain ng pipino. Ito binigyan natin. Sample lang lang. Subukan natin. Papain mo na. Oh my God! Wow! So, diba? Mapapakain na naman ako ng pipino nito. Sarap eh, sabi ko sa'yo. Yung iba po kasi nito, hindi ko makain pipino. Alam na ako medyo bata pa. Siya po, ilang taon ka na kasi?
15. Dami niyang ayaw. Ng gulay. Ako wala na akong inaayawan. Huwag lang yung iwan ako. Sakit yun. Sobrang sakit nun. Grabe naman makadikit yung mga tuhog na to. Ano ah? Ano? Hindi na kaya. Kasi inom ng inom. Kain ka ng kain para masarap. Kaya pa yan. Kalmaris daw. Yung tigas ito oh. Mo. Umubos ng lakas ko ah. Ayaw atong pakain. Tagasin niya nga lang kita. Guys. Wala. Ayaw matanggal eh. Tsaka ito na pala, ang favorite ko guys. So atay, yung manok. Lagong luto pa yan. Wow! Hindi ko type to. Ayun. Kalmaris. Mas masarap yan sa ano? Army. Yeah. Ulit. Pipino. Malutong. Malutong guys. Nakakaulang ko. Kaya kasi ka na siya. Makakapot na ako. Matulis pala sa kain. Dapat na
Guys, yun yung kasama ko. Hindi nito kaya. So, ako na lang ubos nito. Ngayon na pala yung ano ko. Backup ko. Ang mga kaway, ano ko pala to bali, itong tinitirahan namin, anak po siya nung mayari. Hindi na kaya. Kaya, antayin natin siya. Yung dito, bawas oh. Dito, wala man kabawas-bawas. Wala man kabawas-bawas. Hotdog lang na wala. Tinarget yung hotdog agad. Lalaki na naman siyang kuneta. Isang yan. Lumakbo ka na lang mabilis. Pag yung tuwing umaga. Ay, kaya ano, kunti na lang. Mga ka-Warrior, baka pwede naman pa-share naman ako nila pagkatapos ng video natin. Kaya patapos pa kapanood nyo. Ang dumami naman yung mga views natin. Pa-subscribe na rin po. Yung first vlog po pala natin, maraming nanood. Kaya ginagana po ako mag-vlog. Sa mga nanonood po, maraming po salamat. Sa nag-subscribe din po, maraming din po salamat. Tapos comment down below kung ano yung next challenge na pinapagawa nyo. So sa challenge na pinapagawa nyo, wala na ako. Naglinibing na ako. Hindi siya pwede. Pati ba yung buto na kakain ko? Kaya magpang mo. Yung editor gusto kumain. Buhay pa nga talaga yung manok. Ati ko. Napapasayin na. Saan ka punta? Ang hilamos. Sakit na. Ang hirap pala mga kawari mag-mukbang. Kala ko madali lang. Wala pa nagwasan sa mga YouTube. Kasi easy lang sa kanilang kumain ng kumain. Tapos pag ginawa mo na pala, mauumay ka.
Kahangoy. Hindi na kaya. Hindi na daw kaya pero papak pa ng papak na. Nakakawala. Lilipad na ako nito. Tayo na lang to, tsaka pa. Tsaka ang laman.
mga kauray, sa mga isa pa lang pa-shoutout. Comment ako dito. Yun nga mga kahit oray, no? Bali, apat na ngayon natira. Bali, hindi natin yung gusto niya. So, ito nga ako. Mag-shoutout na pala tayo. Shoutout nga pala kay Teacher Kyla Garcia and kay Joy Adriatico Porlahe and si shoutout kay Brian Raloso and Evelyn Balawang. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba. Paano ba ang kauray? Sa susunod naman ulit. Bye! Ever since the day that you went away.